Mabagat po. Pero tuwero, siguro forest, nun man forest, so may nagtuka. Sada ofisa ron lipo, ngayon, ron tayo nagtuso ka man, mga tayo ngayon, dito na tayo. Pero tuwero ko naman. Mana? Kasi nga tayo, robot na tayo. Ado tu pa tu rin ang ngalal merkop may. Hindi tadi yung Hindi mo ilaw lang. Anti tak-tak to doon mo. Go!